Babas music, karena kami mismo ni Tanod Mael. Sige, di ba kami nga po? Musikero nga kalalaingan pinili, hindi 1979, 1980. Lusin di ba kami ti kanta nga bakit? Solo tenor leta idea ko. From pinili na. Ipasend ko na po ni Clemente Basco, kini Judy Pagdilaw, na mga tagtibante pangluluwag ni Tanod Mael. Kangro na ti pamilya nga inumila na. Hello, hello. Ismael, mayroon ba? Meron! Oh, dikit-dikit yung original na po, tigarin na ito ba? Kaparapuyo. Awan po ni Mang Oscar Kamanong Rizal. Katama yun. Oh, dikit-dikit. The legend. Magkataka sa Manong. Sige. Sundot. Later on. Anak ko tinagal rin yung grupo ito ta. The legend musician. Anak bukid. Blasters ba? Pumalakpak tayo manami na po. Di ba tisi palakpak nyo? Pumalakpak tayo na po. Oh, pinitsa. Ano?